Hi guys, good morning. I-share ko ang nangyari sa akin kagabi doon sa Detroit border crossing. Every time ako ay tatawid ng border, before that, pag on the way pa ako, tinatawagan ko na ang customs department namin. I-confirm ko kung ako ay cleared na. Pwede nang mag-proceed sa border gate. Pag tayo po ay mag-proceed sa border gate tapos hindi pa pala cleared ang documents natin, magbabayad po ng malaking fines ang company. Kaya all the time ako ay mag-cross ng border, i-confirm ko sa kanila kung cleared na ako. Although makikita ko dito sa app namin may parang confirmation, pero hindi enough para sa akin yun kasi may times na may glitch yung system, no? Kaya always ko tinatawagan ang customs department namin. Sila po ang nag-aasikaso sa lahat ng mga papeles namin pag mga border crossings. Kahapon, 2 beses ko sila tinawagan. From yard namin sa Mississauga papunta ng Detroit border is mga 3.5 hours. After 2 hours of driving, nagtawag ako nung almost parating na ako sa border, nagtawag ako sa kanila. Ang sabi nila ay cleared na. Ngayon, nandito na ako sa border. Nung turn ko na doon sa officer, binigay ko yung papeles ko, encode nila sa computer nila. Afternoon, sir. Corinth, Mississippi. Sinabi ng officer sa akin na, "Are you loaded?" Sabi ko, "Yes, sir." Ang sabi ng officer, sa system daw ay empty ang trailer ko. Loaded Yes, sir. or empty? Loaded. You have the invoice because like in the system it's empty. So what I want you to do is go to the X-ray and then come to the counter. I'll go inside the X-ray. Yeah. Okay. So is the bag sealed? Yes, sir. Who sealed it? Them. I put our high security seal. You know where to go? Yes, sir. Put the flash on. X-ray and then I'll park and go to the office. Yeah. Thank you, sir. May issue daw sa documents ko, yung tinatawag na POPs at saka yung ACE. Sabi ko sa officer na tinawagan ko yung department namin before pa, kaya nandito ako, sir. May problema nga doon sa system, so hindi naman po ako pwede makipag-argue sa kanila, no? So ang nangyari is, dahil loaded ako, sabi ng officer ay i-x-ray niya ang pangarga ko. Bali buong truck, papasok ako sa x-ray. Nag-proceed ako sa x-ray. Pag-proceed ko doon, maraming truck ang nauna sa akin. May 2 x-ray ang border doon. Ang isa ay hindi gumagana, isa lang. So napakahaba ang pila, napakatagal ang hintayan. Wala akong magawa, hintay-hintay lang. After sa x-ray, ako ay pina-report sa opisina. Naghahanap ako ng parking, nag-proceed ako sa opisina. Sa opisina, mahaba na naman ang pila kasi may mga nauna sa akin na driver. Kaya pila-pila. Ang haba ng delay ko, no? Doon pa sa pagpila before sa border. In 200 meters, keep right at the fork. Follow signs for I-75 North. Continue for half a mile. In 2 kilometers, be in the right lane, then keep right to I-75. Yung galing pa sa tulay, doon sa x-ray, doon sa counter sa opisina nila. Doon sa opisina, sinabihan ako kung anong findings nila doon sa system is may problema daw. Hindi daw nag-show up yung mga numbers ng mga POPs. Basta may problema. Ang sabi naman nila sa akin is dalhin ko yung truck ko sa dock nila kasi subject for actual inspection yung pangarga ko. Sunod-sunod tayo kasi wala tayong magawa. Mga border ko yan officer. Inassignan ako ng dock. Kinat ko yung mga seal ko, lahat. Inopen ko yung trailer tapos binack up ko doon sa warehouse nila. Napakatagal na naman ang delay kasi may nauna sa akin na mga truck. May mga more than 12 ducks sila. Pang 9 ako,
doon sa dock number 9, may nauna sa akin na dock, yung mga ini-inspection nila. Ang forklift driver pa naman nila ay isa lang, kailangan i-forklift. Tatanggalin lahat ng pangarga yung mga palita. Merong iba na maliliit lang yung palita, makalakad lang yung officer papunta sa loob, ayos lang, hindi na tatanggalin. Yung sa akin ay napakapuno, hindi ko na mapakita ang mga pangarga. Yung ibang mga trucks, kailangan pang tanggalin lahat. Bawal kami mga driver maghintay dito sa loob ng truck, maghintay doon sa waiting room. 3:30 ako nag-umpisa doon sa border gate, 3:30 ng hapon. Pumasok ako doon sa waiting room while in-inspected doon sa dock, 6 o'clock. So 3:30 to 6 from x-ray counter, tapos 6 o'clock sa dock na. Almost 11 na ng gabi. Ganon katagal ang hintayan ko kagabi. From 6, 7, 8, 9, 10, 11. 5 hours akong naghintay doon sa waiting room. Hindi po pwedeng dito maghintay. So wala pa akong kain. Kung gamit kami ng CR, magpapaalam pa kami doon sa officer kasi i-inform nila na lumabas yung driver. First time ko pong na-experience na ganun katagal na pangyayari. Yung x-ray na ako before sa mga ibang borders. Pero yung sa warehouse dock inspection, first time ko kagabi. Nakalabas ako ng border mga 11:15 ng gabi, mag 12 midnight na. You good to go, sir? Thank you, sir. Thank you. Have a good night. Thank you. Good night, sir. Hindi na ako nag-proceed sa driving ko. Dito na ako nag-park sa Flying J Toledo. Ito yung nahanap ko na truck stop na may parking pa. Doon pa lang sa Detroit, hinanap ko na ang truck stop na pwede ko na may bakante pa para mabayaran ko na yung reserve parking. May mga truck stop doon na lampasan ko, mga Flying J, pero walang bakante na parking kasi mag 12 midnight na, punong-puno na. Dito ang nahanap ko, mga 50 minutes ang driving from Detroit border. Dito sa Toledo, Ohio. Exit 210. Kagabi, pagdating ko dito, doon muna ako sa fuel bay kasi gabi na, hindi ko alam saan ang reserve parking. Nagtanong muna ako doon sa loob. Dito, puno. Kahit nagbayad na ako, puno na. Tagalan pa ako doon naghintay kasi pinaalis pa nila yung truck na nagpark dito na hindi nagbayad. Basta-basta na lang nagpark. Akala niya na wala nang magpark. Wala siguro siyang app, no? Hindi niya makita doon na zero na. Pag zero na kasi, ibig sabihin, puno na yan. May-ari na sa spot. Yung case ko, hindi pa ako dumating. Late na akong dumating. Akala niya, bakante na to, kaya pinaalis siya ng taga-opisina. Yung park ko nga dito ay diretso na. Wala na akong time kagabi mag-ikot pa tapos mag-back up. Pagod na po ako. Pagod ako doon sa kahihintay. Napapagod po ako pag walang ginagawa. Pag nagda-drive hindi ako napapagod kasi na-enjoy ako. Yan ang experience ko kagabi, guys. Sa mga aspiring trucker dyan, ito ang isang experience na i-expect nyo. Hindi sa lahat ng time ay driving lang, long driving, enjoy. May mga times na napakatagal ang delay, katulad doon sa border experience ko kagabi. So, yun lang, guys. Keep safe, drive safe, keep on trucking, and see you in my next video. Bye. Hi guys, good morning. Bago na akong paligo, presko na. Nandito ako sa Flying J Toledo, Ohio. Bali, yan ang fuel bay. Ang stepping ko kagabi, pagpasok ko dito, kasi na dumating ako dito mga 11 na. Galing dyan do, no? Yan. Diretso na, diretso. Yan po ay reserve parking. Pero pagdating ko kagabi ay puno na dito. Kuminto pa ako doon kasi sinabihan ko sila na nagbayad ako para sure, pero pagdating ko dito ay puno. Kaya pinaalis pa nila ang nakapark dito. Padiretso na ako, yan o. Kita nyo yan? Yan, 2,500 weekly after all expenses without owning equipment.
888-283-6958. Kaya gusto ko makausap ang driver niyan. Tulog pa eh, sirado pa ang kortina.